Hi mga kamukmot! Welcome back to my channel and today, ibabahagi ko po sa inyo kung paano mag-color ng hair natin para hindi na tayo gagasto sa salon at para makatipid tayo sa ating budget, sa ating pangpaganda. Kulay po ng hair ko is golden brown. Black po kasi yung hair ko, so yung nirecommend ng BA sa Watson is golden brown. Ayan guys, sa panahon kasi ngayon guys, kailangan magtipid. Ang naman, pandemic ngayon, so pwede tayo magpapaganda kahit sa bahay lang tayo. Okay? Panoorin nyo na po! May mga tumot-mot. Kulay tayo ng hair. So, ang kulay natin today is ayan, ash blonde. Fix. Hair fix. Hair fix.
Bila naman. Yes, ganda.
minutes later. Parang reband lang pero plancha lang yan. Ayan. Tarang pa tayo. Plancha lang yan. Diba? Mag-makeup lang tayo para swak na swak sa ating new look. Okay? Parang nagpa-salon. O, diba? Kahit sa bahay lang, pwede kang umaura. Pwede kang magpapaganda na walang gasto masyado. 109 pala. Ay no, 220 pala. Ayan. So, buy one take one, dalawa na. So, parang gumasto ka lang ng 100 pesos. So, ayan siya guys. Ayun lang po, kung mga kamot mo. Thank you. Thank you for watching, guys. At sana natutuwa kayo sa panibago ko na namang video ngayon. At yun lang po. I-subscribe niyo po at i-like yung video na to. Huwag na kayo, please, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Salamat na. Maraming salamat po. Bye!